Ano ba to sa Tagalog? Nakalimutan ko na eh. Pausot lamang ko. Pausot. Pausot. Baka marami mang iba, hindi lang pausot. Hindi lang daw pausot, palusot. Yeah. Pamaspas sa chismosa. Oh, ayan, pamaspas kay Pamaspas sa marites. kay Marites saka si Marisol. Oh, yan. Okay. Okay, ayan. Ayan. Maganda to no. Hindi lang sa ano, langaw kundi para sa mga chismosa no. Gaya ni Sa mga Marites. marites. Okay. Hot paper, hot paper. Oh. Sa mga bunganga. Nako, pinakita na lang ni Madam ako. Pangkamo sa likod ko no. Hindi na yan Hindi ko na nakakamo yung likod ko eh. Ni Mr. Kailangan to ni Mr. Black si TV no, pag maliligo siya. No? Okay. Dito ang pangkamo na sinasabi nila, oh, kita nyo. O yun daw, mayroong pangkamay oh. Oh. Pang Makati, yan. Pwede yan kamay no. Yan, okay. Oh lala. Hello my friends. Like, comment, subscribe. Watch now. Roxy TV. Whatever the topic, log it. Here I am again. O mga friends, narito na ang part 2. Balit, bago nyo panoodin ay mag-like at mag-subscribe muna kayo sa aking channel, Roxy TV. Okay? Panoodin nyo na. Tawag dito, pausot. Para na kayo viewer, kung anong tawag natin dito. Patang tawag ko dito, pausot. Pausot sa Pangasinan. Pausot. Yan. Kakalotong pausot nyo. Ano ba to sa Tagalog? Nakalimutan ko na eh. Pausot lamang ko. Pausot. Makano to? 65. May nagbibinta parang ganito no. Akala ko wala ano. Akala ko din na uso to. Okay ah. Ayan. Pausot to. Ang tawag dito, pausot. No? Oh, si Madam oh. Yan. Pausot daw. Yan. O, kaway si Madam. Bili ka lang, bili na. Okay. Pausot. Kala ko bira na yun. Hindi pa po. Okay, ayan. Si Madam, kaway tayo. Kaway ka sa channel ko. Yan. Okay. Ito po yung binibenta ka ng iba, no? Mga barbecuean, mga ganyan. No? Marami mang iba, hindi lang pausot. Hindi lang daw pausot, talusot. Yan. Okay. Ayan. Okay. Pamaspas sa chismosa. Oh, ayan, pamaspas kay Pamaspas sa marites. kay Marites saka si Marisol. Oh, yan. Okay. Okay, ayan. Ayan. Ganda to no. Hindi lang sa ano, langaw kundi para sa mga chismosa no, gaya ni Sa mga Marites. marites. Okay. Hot paper, hot paper. Oh. Sa mga bunganga. Nako, pinakita na lang ni Madam nako. Okay na to, okay na yan. Basta makita na ng mga views, okay na yan. Lagay mo na doon. Ito to, wala pa to. Ano to eh? Pangkamot sa likod. Aba, ay ito yung tamang-tama. Hinahanap ko ito. Parang tawa yan. Magkano to eh? Magkano? Oh, 55 no? Baka naman. Baka naman siguro no. Total. Siguro naman. Okay na pagkamot sa likod no. Hindi lang yung Kamutin pangkamot. yung- Pag nainis ka, pwede mo, ano yan? Oo, ganda no. Pangkamot sa likod ko no. Hindi lang yung pangkamot. Hindi ko na nakakamot yung likod ko eh. Kailangan to ni Mr. Black si TV no. Pag maliligo siya. No. Okay. Ito ang pangkamot na sinasabi nila. Oh, kita nyo. Oh, yun daw. Mayroong pangkamay oh. Oh. Pang Makati. Yan. Pwede yan kamay no. Yan. Okay. Okay. 55 lang daw to. 55. Oh, sige. Oh, balikan kita dyan. Marites. Okay. Ayan. Mariposa daw. Okay. Ang ganda-ganda ni Mariposa. Ako. Ayan. Ayan. Yan pang mga ibinibenta nila dito, no? Ayan. Okay. Ayan. Kita yun na, no?
Yan, mga bag dito naman, mga bag yung binibenta nila, mga shoulder bag. Yan. Oh, yan. Yan, okay. Gusto nyo magpagkupit? Yan. No? Yan. Okay, madam, hello. Ayan. Ayan. Ayan, binibenta nila dito. Ayan. Pag ganito madam, magkano benta nyo to? Ito, isa, para makita ng viewer. O, 45. Ito yung ginagamit sa ano na barbecue. O, pang ihaw. Yan. Pang ihaw. 45 na. Pwede na yan. Tapos ito yung, ito, medyo bira na tayo makakita nito eh. Ito, itong lutuan na to, yung gawa sa ano. Pakano to, madam? 220 to, 220 daw yan. Bira na ako makakita ngayon. Ayan, may benta din sila mga iba't ibang klaseng ano. Mayroong ito, may itak. Ayan. At tapos ito, ang tawag dito. Ayan. Ang tawag na dito, ayan. Arbor, pero sa ano, sa Tagalog, ang tawag ay ano sa Tagalog to na? Ampit. Iba yung ano no? Iba yung talot. Tabas. Tabas. O, pwede din daw tabas. Okay. O, alis nila. Yan na, no? Ano pa yung papakita ko dito? Yan. Tayo na. Dito. Yan. Binibenta pa nila dito no. May mga mali din ano dito, parang binta na mga shampoo, mga biskwit, mga chicharon, yan, chicharon. Yan. Okay. Kita nyo na no. Yan, dito tayo sa vlog. Yan. Okay. Kita nyo na. Binibenta na mga ano. Yan no. Okay. Sa vlog. Kaway kayo, vlog. Pero yan. Ayan. Ayan po na. Tatas, yan. Coyote. Sabit. Saka mga manok, ano. Si madam, kaway tayo sa vlog. Kaway kayo, vlog. Yeah. Aboy, gaya nito, yan, Laman to, no, laman. Ay, ito ang laman. Magkano ang laman nyo, 70. Ito yung Carabao. May benta din sila longganisa. Nandun sila ditong balat ng Carabao. Baboy. Meron din silang bentang manok. Carabao yan, Carabao. Carabao na. Magkano benta yung gato? 1 kilo. 360. Manok nila yan, malaki manok. Pag 1 kilo magkano? Ito may benta din silang tubo. Ayan. Maganda to sa ano no? Dinuguan. Magkano benta nyo ganito Dugoy. Libre na. Yan, libre na. Pagkasama na ito. Ito pork chop. Magkano pork chop nyo? Magkano? 340 1 kilo. Kaso, simit nyo lang. Mga 60, kanan siguro. 70. 50, okay. Benta ng manok. Benta ng patatas, sibuyas, bawang.
Iba pang mga gulay, no? Carrots, ano, bell pepper. Yung balat ng Carabao, nagbebenta din nila. Yan. Lagyan mo ng sampalok. Masarap to pag may kalamansi sa kasuka. Oh, tapos yung Magkano to, madam? Magkano ganito nyo ngayon dito? 150. Pag isang piraso, mga ganon. Ang piraso, mga 1 po yan, 40. 40 pag 1 po. Okay. Manok yun, di ba? 210, no? Prepas na kayo, no? Okay, kuwi kayo, madam. Sa vlog natin. Taputar ako sa kabila. Okay. Kailan na manok dito, no? Paras lang kayo dito, di ba? 210 lang yung manok niya. 200, ano? Pare-paras lang ang benta nila dito. No? Kasi tumaas na ang manok ngayon, no? Sobrang mahal na. Yan. Kaway kayo sa vlog. Vlog natin. Pre, kaway ka. Yan, kita nyo na. Pwede tayo sa kabila. May benta din sila dito ng ano. Tukwa. Yan. Magkano benta ng tukwa nyo? 20 na. Oo, 20. Yan. Buka. Yan, kita nyo na. Yan, longganisa. Yan, magkano benta ng longganisa? Ano yung para sa mga viewers natin sa vlog. Magkano? Magkano benta nyo? Longganisa. 110 isang kilo. Yan. Yan, nandito tayo ngayon sa bilihan ng mga isda. Ayan po, no, ang bilihan ng mga isda dito sa Pandan. Ito, tapo na tayo rito. Yan, bangus. Yan, nagbibenta ng bangus. Yan. Okay, yan. Wala yung nagbebenta dito ata. Dito yun, nagbebenta. So, ulitin natin para ano. Ito, may pusit sila, magkano yung pusit nyo? 150 per kilo. Yan, yung silang ano, bangus. Pampano, magkano yung pampano? Magkano na to? 300. Okay. Yan. Yung bonus bangus nila, 100 ano to? 120, okay. So yan lang po ang mga bilihan ng mga isda po dito sa palengke ng Mapandan, Pangasinan. Okay. Okay. Mga friends, ito naman yung kanilang plaza, no? Dito sa Mapandan. Okay. Yan. Pagpasok natin kasi dyan, may nakasura na ng auditorium. Okay. Ayan po, ito ang plaza nila. Okay. Ito naman yung munisipyo nila, no? Kita nyo na. Katabi na yung police station nila, no? Yan, okay. Yan po ang kanilang municipal hall, okay. Ayan na, no? Pa yung sakop ng kanilang plaza. Yan, okay. Ito naman yung kanilang simbahan. Lapit tayo para makita yung maigi. Lakad-lakad. Tignan nating malapitan ang kanilang simbahan. Ito po yung simbahan nila. Ito nyo. Ito ang pangalan ng kanilang simbahan. St. Joseph the Patriarch Parish. Yan, kita nyo. Yan po. Yan po ang kanilang simbahan dito sa Mapandan, dito sa lalawigan ng Pangasinan. Okay.
Kita nyo na. Ayan po. Ayan. Para makita nyo ang buong view ng Mapandan. Ayan. Tara, pasok tayo. Okay. Hindi na tayo masyadong papasok. Dito lang tayo. Ito po ang loob ng kanilang simbahan. Ayan po. Ito po ang kanilang simbahan dito sa Mapandan. Kita nyo na po. Okay. Po, kita nyo na ang kung ano yung nasa loob. No? Okay. Labas na tayo. Alas nakita nyo kung ano yung nasa loob. No? Yan po ang kanilang simbahan dito sa Mapandan. St. Joseph the Patriarch Parish. Okay? Ayan na. Yan po. Ito po ang kanilang playground. Yan. Children's Park. Yan po, no? Yan. Kita nyo. Yan, ikot ko pa para makita nyo mabuti yung view pa dito sa Mapandan. Yan po yung simbahan na pinunta natin kanina. No? Okay. Ano tayo? Para makita nyo kung yung pangalan mo. Ito yung Mapandan Children's Park. Ayun na mga friends, nandito na lang tayo. Please, ipakita ko sa inyo ang bayan ng Mapandan. Ito sa lalawigan ng Pangasinan. By the way mga friends, bago tayo tuluyang magpaalam ay shout out po kina Sir Alfred and Ma'am Kenny Doctorero. Sila po ang nagmamay-ari ng ANC Toy Cars na matatagpuan sa mismong bayan ng Mangaldan dito sa Pangasinan. Sila po ay nagbebenta ng mga toy cars na siguradong magugustuhan ng inyong mga kids. Mura at garantisadong tibay. Magkita ulit tayo sa next vlog ko. At huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel, Vloggy TV. Ganun na lang po. Diyos